nangyari mga kaunggoy? Welcome back to another episode of Inutil Reads Hater Comments. Yung mga videos na ganito na reading hate comments mga kaunggoy, it's actually pretty hard. Ang hirap nito gawin mga kaunggoy. Alam nyo kung bakit? Kasi sobrang konti ng haters namin. Nasa na kayo? So let's start with a very nice comment. Di ba may hate comments? Tas meron yung mga medyo mabait pa. So we're gonna start with the medyo mabait pa. Mukhang gago naman yan. Putang ina niya, ang pangit yun. Wala kayong silbi. Exclamation point. Walang kwenta. Hindi po sa pangangailam. Ha? Peru. Diba country yun? Peru? Tinan mo kasi Peru. Kanina pa ako nanonood. Salamat sa watch time! Salamat sa watch time! Parang kami ba yung nag-benefit, ano? Oo. Ano yan? Haters with benefits. Ang OA, tol! Dapat hindi ganyan. Paano? Paano ba? Dapat ba malamya? Hey guys, welcome to my vlog guys. Before we start guys, nandito, click the notification bell. Narinig mo yung sound effects? Ay teka, nakalimutan ko. Ganun ba dapat? Paano ba namin malalaman kung ano ba talaga ang tamang paggawa? Do you know the way? Yes, I do. Do you know the way? Corny tong dalawa na to. Nasa na yung si smell? Anong smell? Hindi naman nawawala. Ay, delikado yan. Nawawala yung smell mo. Nasa na yung si smell? Nawawala yung smell mo? Nako, na kailangan mo na magpa-swab test. Corona na Nawawala na yung amoy mo. Tangin ha? Parang itong dalawa na to eh. Nasaan na yung smell? Si smell. Hindi, nawala na doon yung pang-amoy niya eh. Kaya piling ko mamamatay na siya eh. Ano, RTC-PCR ka na kung wala kang kwentong tao. Anong RT-PCR? Hindi, nabulo lang ako. Ano yun? RT-PCR. Nakakaunggoy. Ang OA masyado. Sarap paghapasin ng pitsa lang puta. SPO1! SPO1 nakalagay. The cops are after us. Nananonotice na tayo ng mga pulis. Kailangan ko na magtago. Hindi pwede to. Kailangan ko magpalit ng suot. Nasaan na yung baril? Give me the gun! Unang papasok dito, papariling ko. Sige. Nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Hindi ko kayo papapasukin. Putang ina, paano ako napadpad dito? Bobo ka kasi. Gago ka. Gago ka din. Gago ka din, parang wits gago. Parang tanga lang kayong dalawa, alam nyo yun. Di kayo nakakatawa mga gago. Huwag nyo na ipilit na magpatawa king ina nyo. Sobrang galit na. Ba't parang kasalanan ko? Galit na galit, gusto manakit. Magiging sad boy na lang ako, mga kaunggay. Putang ina. OA, corny talaga mga potak. Dang na mga ugok. Corny nyo mga bobo. Dami nyong sat-sat. Magmimix lang ng gin. Dami nyo nang sabi. Kesa naman yung maging typical kami na mixing channel na puro ito guys, yan. Buti nga nagsasalita pa yung iba, walang salitaan talaga. Ayo, puro music lang. No. Yan. Ha? Tutorial nga eh, Oo diba? nga, kaya gusto entertainment nga eh, diba? Kung hindi ka na-entertain, lumayas ka dito. What kind of videos do you want us to make? Isip bata. OA nyo, panagget ng vlog nyo. Anong panagget? Nagtutom ka? Kung anong McDonald's na? Ang daming doon nuggets dun sa Yung background McDonald's. mo gawin ng McDonald's na. Okay, dito! Come over to McDonald's. There's a lot of food here. May nuggets dito ba kayo nyo? Hanap mo mga kaunggoy. I'm so fat! So ito, pinakauling comment na babasahin ko para dito sa episode na tumakang. Kaya ito malupit to eh. This is the best. The best na the best. Mga bay, ang pota, papangit nyo, English pa, king ina mo. I think this is more than just my video mga kaunggoy. Or our content mga kaunggoy. I think this is more, mas malalim pa tong pinangugutan nyo. Doon pa lang sa first word mo, mga bay. Do you have something against mga bay? Mga Bisaya? May problema ba kayo sa mga Bisaya, mga kaunggoy? If you got a problem with them Visayas, man, you gotta makipag-usap kayo kina Boy Bagsik, kina Boy Ungas, kina Boy Tapang, sabihin nyo yan sa kanya nila.
Because I think this is more than just our videos, mga kaunggoy. This is a little racy, mga kaunggoy. Ano kayo? Capital City? Capital City! You support the capital city, y'all! Sali kayo, Battle of the YouTubers. Kung may problema kayo sa mga... Sumali kayo, alright? Huwag nyo kaming idamay dyan sa mga issue. And that's the bottom line. Because Manong Jireh said so.